Ikaw na ang inong puso ko mahal sa'yo. Pakisama na kung talagang ayaw na ibigin ko. Sarap ng kape. Tayong viewers ngayon DC pa. Mingaw pa? Mingaw pa. Tapos pa siguro? Tulog pa. Sutsar pa lang. Nag-ano pa? Ay, pati man yung signal, itong signal ba rin? Saan? May na? Wala nananawag sa kuha. Hindi naman siguro kumakontak. May kausap naman sila. Ha? May magkausap naman sila. Tawag naman sila. Ibig sabihin meron. Sila siguro hindi kuha. Hindi mo nananawag. Di ba na? Ano nga Ikaw yan wala ka nga. Ha? Wala ka. Sino wala? Malakas yung internet guys. Ito na. Hindi lang yung Marami na tayong bulit at apat na. Ha? Tulo na. Wala. Ika. Hindi ikaw sa liwan. Busy yung mga panuli. Yes, yung audience. Yung kids. Tambay na lang. Dagdag oras. Kaya yung joke ko po sa mga hindi mo ipon. Dagan na lagi. Kulor lagi ang yung panda. Ado na kang lagi. Pero ko. Salamat sa Diba? Yun. Apa yun? Yung taon ko. Mga tayong viewers Yung tambal. Tambay pa pa.
Rayuma. Eh, ano mo, ano? Bulak-bulak pa yung dalawa na yun. Sa share. Hindi ako pang kuhan. Hunasan. Pang-James. Thumbs up dan host, sabi ni Ma'am Mariela's vlog. Oh, nalang ba eh? Maraming salamat sa thumbs up, Ma'am Mariela's vlog. Lagas na naman ako. Anong lagas toto man? Lagas naman ako ng dabulit, taita. Naman na nalagasan na toto. Anong nangyari dyan sa dabulit sa toto? It is for money. Tara guys, pasok. Welcome kayo dito. It is ka rin pala, Ma'am Mariela. Sige, das ka lang yan. Hindi ko alam ang gilas ka eh. Kung alam ko lang, hindi sana ko. Harang. Anong harang na to? Kenapa itu toh? Sama-sama to. Maraming salamat po ah. Hindi na nalagas yung double H mo to. Ang pinagagawa mo sa double H mo. Nung akin nakaraan, nagbawas mga 20. Pero bumalik naman.
Oh, nagusan na siya nagbaha ron. Baka ano yun. Asa nagusan mo rin? Mindanao ah. Ha? Mindanao. Oh, Mindanao. Grabe kila bali ano. Ano na, nagusan Mars? Hmm. Amo ka, signal number 1 sa sama. Hinay. Challenge. Let's see. Harang, 2341 na unta, lagas na himo na 2329. Grabe ron 2020. Yan ang lagas ito 12. Paita. Mabait din yan, Toto. Huwag kang mag-alala, Toto. Gila iPod ko sa signal. Pagkatalan doon. Asod. Wow. Bakit ito, Dong? Ito ang palit sa silver. Ayan. Hirap mo sa'yo, pera. Paano? Ha? Paano? Ito lang 450. Ah, laki na yan. Ang pares ng hindi ba? Mura lang yan eh. 250 lang yan eh. Ha? 450? Mura niyo? Ang Y6 mo ba? Hindi ah. Ayun eh, ngayon eh, tagalan kay LD. Ilang taon na yun eh. Ay, hindi. Ay, bago ko din nakapalit sa nila. Wala. Ano? Nang pa na. Dalawang cellphone hindi. 50 mo lang. Huwag mo ba eh? O lagi. Hello guys, sir. Hi Ma'am Grits Dapat Vlog. mo nga ito sa inyo Ah. maraming konsod. Maraming salamat Ma'am Grits Vlog sa imong pagsulod dito sa akong nga balay ah. Ha? Makalaay. Bakit nabawasan ka ng ano to? Ng WH? Bakit yan? Nini, kamusta? Nakaw. Sige, wakal diraos. Aray na ko diri. Istorya kami diri sa kumapot gabi, ma'am. Okay, wala kami libang ba? Nakuha na gali imo nga balay, mama. Grits vlog nagkadto ko gabi sa imo nga bisita ko imo nga balay, nakuha gali. Katugnaw, ay, jacket pala. Kaya lang Mama Mariela sa, Huwag na sa dito sila eh. ay walang jacket eh. Kaya mga guys, patamsak naman sa ating kaibigan dito si Ma'am Grits Vlog na Ilongga, may kababayan. To, tapos kami na si Grits Vlog to, Ilongga to. At kita buntit para wala tugnaw ha. Toto, kita ka naman ng girlfriend mo dyan. Kami mga Marila. Haglang naman to, eh kahit na. Kape tayo mga kaibigan. Esperanza Pabilia Tamsakos. Andito naman yung kaibigan kong si kababayan ko, si Esperanza Pabilia. Si Julian. Ma'am Esperanza Pabilia, si si Grits Vlog bla. Ilongga na. Dikitan mo na ina si Ma'am Grits Vlog. O sige na maglapag ka Ma'am Esperanza, no problem. Lapag ka ng bahay mo yan para mabisita natin. May kababayan, Pabilia Esperanza, Iloilo. Iloilo with love. Yan si Grits Vlog, Ma'am Esperanza, taga Iloilo rin yan. Kaso nag-transfer na sila sa Bukidnon. To, 4% na lang ako ay tiya. Sige to. No problem to. Kape muna tayo mga kaibigan, malamig dito eh. Patong na close up ako white ito. Sige to.
Ingat yan to ah. I-play na lang kita mamaya ulit. Gabi. Para dagdagan naman yung WSN mo. Ma'am Esperanza Babilla, baba na ng bahay Ma'am Esperanza Babilla para malablaban ka dito ng mga kaibigan natin ha. Sa unta man to, waay man nagmahal sa ato ah, sa kuha. Ang dalawa. Yan ang Marila, wala na daw nagmahal Toto na Limar oh. Kagabi pa parinig-rinig doon sa chat box natin, wala daw nagmahal sa kanya eh. Wala to, ano sa atin to? Walang naka-intindi. Okay, Ginoo. Sige, mamaya ulit. Ulit kita mamaya gabi. Magdamaga na naman. Aha, daghan na nataan ni Dong Nolimar. O ay daw mamarila nagmamahal kay Toto Nolimar, kaya yung YT niya nagbawas yung ng double X. Undoy na lang ko YT to, why man nagpangga sa akon. Huwag ka mong danto ah. Eh, nandyan naman si Ma'am Mariela, si Ma'am Christine, si Ma'am Yam, si Ma'am Navarros, si Faisa, si Ma'am Ira. Oh, yun. Yan ang mga nagmamahal sa ito. Huwag kang mag-alala to. Nandyan sila. Nandyan sila sa likod mo. Pati ako. Mamaya, play kita ulit. Yung pinakamahaba mo na naman na playlist. 2-3 ka na eh, magiging 2-4 ka na. Kunti lang naman yan to mga hindi matapos yung January, tapos ka na rin To, daddy ko kay buntit haha. Toto Marunong ka ba to? Maggawa ng para to? Di ba buntit? Ay buhay, malamig ba? Sabi niya, to ako daw dari ha. Paano nangyari to? Kay malayo ka man? Lamig ginawa ko. Wahaday, Hana, lams mo na. Wah. Ay nako. Nagilis ka rin para Ma'am Mariela. Sorry, hindi ako nakapunta. Hahaha, tawa si Toto. Saan sila bibili ang cellphone? Dito o doon? Sa konsel. Diyan. Diyan din sila bumili. LS na buntit, pila lang ka minutes. Kanina yan kaso wala nagpunta, wala nagmahal sa akin. Hindi ko napansin ma'am eh. What time ba yan ma'am magilis ka, Mariela? Sorry Ano mas kayo punta sa ba sa bakala cellphone? Jawalit. Joke lang yan na LS kay testing lang sa signal Kuya Ricky. Remart 2.0 hi boss. Boss Remart, mega love shoutout sa dancer sa UAC Kahit gabi na dyan, nandito pa rin kayo naka-follow sa sa LS. Dags, kamusta? Sabi ni Toto Nolimar. Wala pa rin ayos sa signal, kaya ini signal ko Lipat ka lang dito ma'am sa sa Saudi. Maganda signal dito.
Wanto sama ka, mas may load ka lang. Wala pa rin. Dags, musta na? Sabi ni Remart 2.0. Ay, Remart 2.0, sabi ni Ma'am Marilas, Dag. Okay ra ko, Dags, eh. Bata ni Daguhoy ba? Ayan naman sa todo naman, sa Lapu-Lapu naman, si Laps naman yan. Ang hina sa Cebu, buntit kay... Ha? Kay Aron Kuyog na taha. Salamat, boss. Enjoy your LS. Support Rako here, boss. Maraming salamat, sir, ha? Remark 2.0. Sa support mo. Maraming salamat. Kay Marielas 2. Sleep na Dags. Panggabi yata ito si Dags mo eh. Muli na ko diya, langga sa February. Wow, langga. Dags, butangi og B2.0. Diit. Team sick na. Ayan, dito naman yung pinakamagandang kaibigan, si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Bantayan Island, Cebu. Taga Bantayan Island, Cebu. Imuhanim Dag, si Muari Mart dito, 2.0. Wahaha. Nakakatawa ka naman, Kuya Ricky. Bakit, Ma'am Marilas? Nakakatawa pala mukha ko eh. Buti eh. Sa mukha palang tatawa na kayo. Sana all, haha. Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Walay klase, walay module, ma'am. Jocelyn Ras Ibanez ay pa-BG-BG lang. Kita niya ta ang hibuntit. Marilas, padikit naman. Balikan kita, haha. Sabi ni Remark Santiago. Ay, Ma'am Jocelyn, sabi ni Toto Nolimario Carissa. Tapos na Sir Ricky, tapos na pala eh. Alam ko naman anong kasunod dyan eh. Antok para naman oh. Tapos klase di matulog. Ano mga gawin? Sir Nolimar, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Guwapa. Miss you, Ma'am Jocelyn. Hahaha, tawa si Ma'am Jocelyn guwapa. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn guwapa, sa pagpasok mo sa aking iris, ha. Pinakamaganda ng Daan Bantayan, Cebu ay si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Sunod ng pinsan niyang si Lysil Estrella Ibanez. Yung mga maganda yan, mga Ibanez sa Daan Bantayan, Cebu. Dags, wala ka uli sa buhol. Ito, 8 AM na dyan. Ano na dito, Toto? 8:32 AM. 5 hours yung lamang dito. Uwain na, Dags. Ba't hindi ka umuwi sa buhol, Toto? Nuliman? Kataga buhol ka? Lamig dito. Damo rin. Oo pala no. May ano pala, quarantine. Mahirap pa pala buhay ngayon. Oo, bull ko, boss. Big time to si Toto Raymart pag umuwi sa buhol ba? Eh, Amerika mo. Lamig.
Eh, doon sa kabila, mahangin. Maraming salamat mga kaibigan sa pagpasok sa LS ko mga kaibigan ha. Toto, damo naman ito si Dags. Eh siyempre, Amerika ba naman eh. Dollar na nga. Boss, o yamot sa sad ko. Ano yamot? Rasad ko. Hindi ako naman. Ha? Doon o, bukas doon o, malamig. Hindi na. Oh, wala nang lamig. O yamot sa sad ko, sige sige. Baka may tao sa doon. Ha? Malamig. Ginapikaw, ginapala to. Talaga? Oo, daghan ng pera to kay dollar anak mo sa ano sa Amerika. Napikaw ginapalang kwarta. Simpleng probinsyano ra boss. Wow, kumari. Oh, simpleng probinsyano basta makapunta ng Amerika yan. Eh, ibig sabihin pag umuwi yan, big time na yan. Di ba totoo? Terus ang ganda pa yung trabaho mo dyan, ah. Tiba. Dag, so ay pa pinaskuhan dyan, ha? Ayun na, nanginginig daw ito pinaskuhan, oh. Pinaskuhan dyan, eh. Simple lang na to, ah. $100 na, okay na. Good morning, host. Dito na si Ma'am Christine Macrayo. Maraming salamat sa pasok, Ma'am Christine Macrayo. Gwapa, ha? Tinang into. Wala to, parehas lang tayo mga worker. Siyempre, mas maganda talaga yan sa Amerika. Lamang talaga po sa Amerika. Mas malaki yung sahod. Malaki yung sahod, malaki pa yung value ng pera. Sa imuha din to. Oh! Wala pa gani kami, ubra to. Pag may ubra to. Ay, Ma'am Kristen, sabi ni Noli Mario Carissa. Pagigising lang, sabi ni Ma'am Kristen. Dags, walang Pasko kasi COVID. COVID na naman Pasko. Sarado bang ko na to. Hello sir, Nolimar. Good morning. May COVID na pala to, kaya wala Pasko. Guys, andam na ako madawat sa inyo. Ihatag haha. Mali? Andam mo. Ano ba? Ready na ba? Excited? Ready. Ready namang dawat. So, walang pinaskuhan din ha. Maraming salamat Ma'am Christine Macrayo sa patamsak-tamsak mo mama. Yael Macrayo is her. Maraming salamat. Sa akon nga toto birthday wa ay kasi tingbits ha. Tingbits. Ang tingbits toto. Tingbitin. Tingbits. Marami kang word toto na hindi ko maintindihan toto ha. Di ba toto basta happy okay lang na. Krisis. Krisis. Oo nga, krisis nga. Pangdaigdigang krisis ngayon. Si Dags ang madaming bonus kasi pastor yan. Ikaw pala toto. Ikaw pala madagang ano yan toto eh. Money. Ang bonus natin ba dyan? Nakita ta sa bowl toto Sa tubo sa chocolate ba? Chocolate Hill. May Dags, kaya krisis. Parehas tayo lahat apektado ng krisis ngayon. Maraming members na magbigay. Gian Clyde Restasa, thumbs up again. Si Ma'am Christine Macrayo. Maraming salamat Ma'am Christine Macrayo.
Very appreciated much, ma'am. Ah, ingat lang po dyan sa, ano, sa pagdaro, ma'am. Christine Macarayo. Maraming salamat sa 10 million people na nakatambay sa bahay niya sa Crazy Sad sa US Dogs. Oh. Crisis Pro, tuloy-tuloy pa rin trabaho dyan, Sir Remart. Maganda nga daw dyan kasi binibigyan pa ng pagkain ng ano eh, suportado pa. Government, di katulad sa Philippines. Isang beses lang, dalawang beses lang nagbigay. Dito kaya? Malamig pa kaya? Di. Hindi na. Naging araw na eh. May araw na. Ha ha ha, tawa si Toto ng bar. Kailan mo ba tayo makapunta ng US, Toto? Lalabs, J. Macarayo, maraming salamat, J. Macarayo, ha? Ma'am Christine. Kailan ka uwi sa Pinas, boss? Wala pang sigurado siya kasi ang amo namin ayaw pa kong pauwi. Yung sa amo namin ay ayaw ko pauwiin. Si Ma'am G. Macarayo nagparipad ng $100. Maraming salamat, Ma'am G. Macarayo, ha? Ma'am Christine Macarayo. $100, malaki na rin yan. 5,000 na rin yan. Malaw lagi ko Dags kay wala ako ipakaon sa ako birthday sa mga member. Pakainin mo na sila Toto ng ano ng Panginoon Toto ng salita ng Panginoon ba? Busugin mo sila ng salita ng Panginoon Toto. Kahit wala mang pagkain, basta yung salita ng Diyos ipakain mo sa kanila para manong isip nila. Mabusog. Maganda yan, boss, para tuloy ang work mo. Wala pa nga kami, sir. Trabaho yan eh. Mag-isang taon na. Kaya mo ba, waiti-waiti na lang. Oo, yun. Wala trabaho. Yan lang. Binibigyan lang kami allowance namin ba? Kalahati ng sahod. Basic. Kaya wala nang pagpadala sa, sa probinsya. Naganog kaon sa Cebu Vlogs. Si Ma'am G. Macarayo ay pawaiti-waiti lang. Maraming salamat, Ma'am G. Macarayo, ha? Tanda na na siumay. Siomay. Siumay sa tisa. Siomay sa Tisa. Sa Cebu. May ano pa kasi dito, sir, eh. Hindi pa kasi operasyon yung ano namin, kumpanya sa airport ba? Sa airport kasi. Kasi kung pauwi na kami, pag mag-operate siya, wala nang tao dito maiwan. Ubos na kami lahat pauwi sa Pilipinas. Wala sa tao. Napakahirap pa naman magkuha ng tao ngayon sa atin sa Pilipinas. Gusto niya, may kapalit muna kami bago kami pauwiin. Para sigurado yung business niya ba, hindi malugi din. Daghan lagi, Dags, kaso ay man money, ha? At tayo magawa, Toto. Punti sa kong samasalo tayo sa Waiti, Toto, eh. Mga kakayang tatlitson. Di ko matuunin mo, Dags. Di ka matuon kay Toto Nolimar. Sir, Remart. Ano si Toto Nolimar? Dato siguro to sa Toto Nolimar sa ano eh, sa Bohol eh. Hindi na sa sa kamo, chocolate hills daw. Baligyan mo na yung chocolate hills dito sa ano Toto, Cebu, sa ano? Sa bundok ng chocolate hills, binta mo parang kwarta ka. Purot na kumani Dags, padala to sa Bohol. Dato kayo, asindira,
nasidag sa, ay, grabe pala Toto. Ikaw pala may-ari ng Chocolate Hills. Dato ka pala dito. Gaya pala. Alam ko na ngayon, Toto. Malawak pala yung asindiro mo, asinda mo dito sa Bohol ba? Ayaw sa Dags, kay Tulison ta. Skrito lang ba ito, Toto Tulimar ba? Dato pala to. Kaya pala yung mga yung mga kamanggahan mo, tuod pala na toto, yung mga farm mo toto. Tuod pala na. Ay. Kala ko lang biro-biro lang tuod tinuod dili na no, mga kamanggahan ni Mar. Kamaisa ni Mar, kabasakan ni Mar, ay grabe toto. Okay lang na, tagbaw sila pas Chocolate Hills Joke lang iyon to Ano sabi ni Dags mo yun? Dato agad dito sa Bohol. Tawa si Toto na di ba? Kahit tinuod man. Maraming salamat sa 7 million na nakatambay sa bahay niya sa 14 patamsa. Dato na, pulis pag-uyab. Pulis nga. Nakita ko pulis pag-uyab ni Toto no Limat. Marilas Vlog, Australia ba ay? Video lang muna ko yan. Nakinig lang. Hugas pa ko. Plato. Sige. No problem, Ma'am Mariela. Maraming salamat sa 6 million, 7 million na nakatambay sa bahay ni Host. Pupuri ko diri sa kalibutan Dags, sa langit ra ko dato Dags. Ay. Ganun pala ito to. Ikaw pa Toto, kumari ka pa Buntit, ako hugas, ayaw hugas anak, kaya mabughat ka anak. Dito naman si Dong Nuli og Muli Buhol. Dato naman si Dong Nuli og Muli Buhol. Dato, sa Toto. Sabi ni Ma'am Marila, dato pagin man sa Buhol. Si Ma'am J. Makraya, babidi-bidi lang. Ilara akong lolo Dags. No? Ilara? Sabihin. Wala. Ilara ba? Yung parang... Naya. Naila din sa'yo. Iila ba? Ilan sa buing. Ano ba? Giloko ba? Niloko? Ilara ako lolo Dags. Lukuha aking lolo, ganun. Siya naman kaibigan, hindi ako makaintindi ng English na malalim. Ilara, akong lolo Dags. Lukuha aking lolo. Ilad ba di, atik? Atik. Yabang. Ha? Mayabang. Atik ba, atik? Ilad ka ba? Ano bang giatik-atik lang ba? Ilad-ilad lang ba? Loko-loko, ganyan. Linuko. Our Jobs Pod Vlogs. Hi host, thumbs up. Matagal na kita nadikitan. Sabi ni, ma'am, maraming salamat mama sa pagpasok mo sa, ano ko mama? Sa ilis ko ma'am. Ayun ma'am, may jacket na po kayo ma'am. Baba kayo ng, ng bahay niyo ma'am. Para makikita na natin mga kasama. Our Jobs Food and Vlogs. Baba po kayo ng bahay niyo, ma'am. Akala ko Bisaya ka, boss. Bisaya naman ako Bisaya Ilonggo. Ilonggo na Dags sa parang expression yan, boss. Meaning na niloloko mo ako, ha. Shout out sa lahat from Hong Kong, sabi ni Arjobs Food and Vlogs.
Baba ka po ba ng bahay mo, ma'am, para madikitan ka ng ma'am ng ating mga kasama dito, ma'am, mga legit po ito na kasama natin dito. Kaibigan. Hire jobs, dikitan tayo, sabi ni Remart. Ni Boss Remart. Remart lang pala yan. Ayan ma'am, baba ka lang ng bahay mo, ma'am, para madikitan ka ni Remart Santiago from Bohol. Dato sa Amerika. Dags, pila na imo banana, sabi ni Noli Mario Carissa. Lalo na si Dags Noli Mar, legit yan na mayaman. Oh. Busy Rose, nagluluto. Busy lang sa'yo. Oh, maraming salamat mama sa pagpasok mo sa ma'am, kahit busy po kayo. Our Job Spot and Vlogs, maraming salamat ha. Maraming salamat sa pagpasok sa ilis ko ma'am. Pobreng Alindahaw rako boss. Alindahaw. Nung Alindahaw pa rin. Ano ba? Yung parang dragonfly. Dragonfly. Alitap-tap. Hindi. Alitap-tap na na. Oo, yung... Hindi ba ang alitap-tapuan mo na? Kanang musikang lubot. Oo nga. Dili. Ang alitap-tap, ang ninipot na. Oo nga. Kaya siya, helicopter ba? Kapan na helicopter nga ba? Taas ba? Butterfly. Mura siya butterfly. Kuhan siya ang lawas. Daot. Alindahaw rako boss. Mura siya. Kuhan, mura ang helicopter. Dato lagi daw ka dag sa USA. Chichiritan? Hindi. Chichiritan, ang gano'n. Chichiritan yung may buntot. Walang buntot. Kuhan ba? Alindahaw. Ang kuhan na niya, pakpak. Ano ba, tagas nga gagmay, duha mo ka na. Tapos, taas ang lawas. Ay, buntot niya. Ang buntot ng buntot. Unay buntot. Ganyan o. Diretso mo na siya. Ganyan o. Diretso nga. Ganyan o. Diretso nga. Inawa ko sa buntot niyo. Oo. Walang ulitan nila na. Tapos putulin. Lagyan ng duntungan na. Sitsiritan tawag sa inyo ni. Sitsiritan. Di bang. Oo, nais kanta bita. Sitsiritan ni bang. Unay na dahil. Oo. Kamura na Dags ang dato ha. Salamat sa translator mo boss. Shout out. Si Boss Marlon to, taga Cebu. Sa Danau. Tagain niyo din ang kanta diyan na rin. Kuhan na dahil. Sitsiritan Alibangbang. Chichiritan Alibangbang. Mm. Sa Laginto, sa Lagubang. Taga Danau na Dags ang iya translator ha. Cebu. Danau. Tutubi nga yun yun. Oo, Sa to. Tagalog. Yun nga yun, Sitsiritan. Di, sa Bacolod, to. Sitsiritan. Tutubi. Tagalog yun. Taga Danau, Cebu ang sad, akong Cebu. Taga Danau, Cebu sad, akong Cebu. Ano si Danobol? Asawa niya. Liko maya mga video mo boss. Uy, maraming salamat mama. Sige mama, pupuntahan ko rin yung bahay mo mamaya mama. Our Jobs Vlogs. I-screenshot ko na para ano. Ito mo diba? Oh, nakakasok ba rin? Sokay mo na dyan. Ako sa ning tigaan ni Lord. Maraming salamat ma'am Our Jobs ha. Ma'am, maraming salamat sa tulong mo sa akin ma'am ha. Ang totoo ma'am, kailangan ko pa talaga ng ano, WH. Kulang pa ko ng ano ma'am, 900 WH ma'am Our Jobs. Food and Vlogs. Maraming salamat ma'am ha. Asawa. Taga Danau di ay na imo asawa Dags ha. Taga Danau Cebu ako masawa boss. Oh. Ano pangalan ng asawa mo boss? Siguro to eh, Kaputulan ito eh. Yung kasama ko dito, apelyido lang Kaputulan, taga Danau. Ano yung kaputulan sa mall ba rin? Hindi ikaw ba? Di ba, nasa yung kaputulan sa mall? Nakikano ko yung Hindi asawa niya daw, taga Danau sa inyo. Ah, Asawa ni Limart. Ang sa apelyido sa imo mga asawa.
Kinsa mo na? Bili kita 5 hours. Ma'am, maraming salamat talaga, ma'am. Arjobs Food and Vlogs. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat. Ano ko, Chef Biko, please sa'yo, Arjobs Kitchen. Sige, sige. Sila din sa Danaw, kung sa plano siya asawa de. Arjobs Kitchen. Sige, ma'am. Add kita, mama. Pagtapos ko magano. Ano yung tao? Sa totoo lang, ma'am, hindi ko pa talaga ng WHR ngayon. Hindi ko pagkabukat. Add mo ko. Si Ma'am Esperanza Pabilla ay pabidyo-bidyo lang. Ma'am Esperanza Pabilla, babaan mo ng bahay mo dyan. Hapit naman di ay kamo mo nito Oo nga to. 900 Asa Danaw ilabos? Villanueva, apelido boss. Asa Danaw lahat eh. Maraming salamat talaga, Ma'am Arjobs in Vlogs sa pagpasok mo, ma'am. Villanueva. Saka sa tulong mo, ma'am, maraming salamat talaga. Dali na lang na to. Oo nga to, baka mamaya mga ano to, 1,150. Ay, 3,150. Ako, alayo pa to. Sige to, tumanan tayo dito. Ayan, si Dags mo, implikan yan to. May laptop yan. Ilan na WS mo, sir? Nasa ano na ako, ma'am, 3,1. Make it na 3-1. Baka mamaya mga 3-2 na ako. Sa city. Ako alayo pa. Ito to, digita mo ito to si Ma'am Arjobs to. I-search mo manual lang ko to. Sa city, sa poblasyon siguro. Sa city ra, boss. City. Unsa ka nga mga street kung guna sa city ko? Sunod ng city yan, 8. City, parang poblasyon, Soba, Lapu-Lapu, ano. Okay, play tika 5 hours on niya gabi. Ay, maraming salamat talaga, ma'am. Ma'am Arjobs Food and Vlogs. Thank you, ma'am. Maraming salamat. Taga saan po kayo, ma'am, sa atin, ma'am? Sa Pilipinas, ma'am. Maraming salamat kay Ma'am Arjobs Food and Vlogs. Asa ila sa city, boss? 6 po na sa City Toto. Mariela's Vlog. Nag-play ako sa iyo kahapon. Dong Nuli sabay kayo ni Kuya Ricky. Magdamag kaso di ko na napasa sa GC kasi nabisi ako kahapon. Okay to. Maraming salamat, Ma'am Mariela's Vlog Dito pa ako sa Hong Kong. Taga Paranaque ako sa Pinas. Taga Paranaque ka. Tapos si Rodolph TV ay nandito rin. Paranaque ka, ma'am. Ano ka talaga? Tagalog? Wala kang probinsya. Shout out ho, sabi ni Sir Rodolph TV. Maraming salamat, Sir Rodolph TV, sa pagpasok, sir. May jacket ka na po, sir. Magbuba ka ng bahay mo dyan, Sir Rodolph TV. Para madikitan ko natin mga kasama dito, sir. Salamat po, Ties. Kaso nalaga sa ako, 12WH. Dito po sa Hong Kong, taga Paranaque ako. Hindi ko alam ang specific name, boss. Kagabi di ako na-play kasi nawala net ko nung hapon na. Mga kwan mo na, basta city kayo, mga street ba? Maraming salamat sa pagpasok mo, Rodolph TV. Shout out, sir. Shout out sa yan, sir. Rodolph TV. Matagal ko na kaligit to hindi ko lang alam kung saan to kami nagkita. Yes. Okay, BG mo na, host. Play kita later. Maraming salamat talaga, ma'am, sa pagpasok mo, ma'am. Kay Arjobs Food and Vlogs. Maraming salamat talaga, ma'am. Good morning, host. And Sir Markups. Sabi ni Ma'am Ruberos kanite. Good morning, Ma'am Ruberos. Bagong gising ka lang, ma'am. Si Ma'am G, magkarayo ay pa-BG. Maraming salamat, Ma'am G. Kahit busy po kayo, may time pa rin po kayo. Sabay gini sila matanong Magkatabi man sila. Ha? Magkatabi man sila. Hi, Ma'am Ruberos. Sabi ni Nolimar Yocarisa. Ito. Si Ma'am Ruberos, bago gising, magkakapit pa yun. Nolimar, happy morning po, Ma'am Ruberos. Nakatawag oro sila na idol long her, Katawag. Nagtawag siya tao. Pwede po pa promote Premier Host. Padikit na balikan ko po kayo. Bakas lang po sa Premier ko.
Ayan po ang mga kaibigan ko. Dikitan po natin at saka tamsakan po natin yung premiere ni ni Sir Roldo TV mga kaibigan. Mga kaibigan ko, dikitan po natin to si Sir Roldo TV. Matagal ko na itong kaibigan eh. Toto Nolimar, Toto, ano mo to? Si Roldo TV. Ma'am Roberos, si Rodolfo TV, dikitan natin. Saka tamsakan natin yung niya. Ano sa akin eh? Ma'am G. Macarayo. Dikitan natin si Sir Rodolfo TV. Nagbabalik po yan. Matagal ko na po itong kaibigan eh. Si Sir Rodolfo TV. Ma'am Maria's Vlog. Si Rodolfo TV. Dikitan po natin yung niya, premiere niya. Para marami po tayong kaibigan ba. Para pag tayo naman mag-premiere, matamsakan din po nila. Sorry Mark, Rodolfo TV. Wala pa akong harang, sir. Matagal pa ako. Matagal pa ako, Sir Rodolfo TV. It's a 20 mo siya magkuhan mo din. It's a 20. Sorry, joke lang, tawag, oy. 27 hours pa. Yung Yan ang premiere. 27 hours pa. Natamsakan mo na. Wala pa kami magsukan. Tamsakan mo lang, dalan. Ano raw? Ayan. Tapos, ayun na sir, natamsakan ka na dito ng kasama ko sir. Mark Caps. Mga pe, sabi ni Ma'am Roberos Cañete, andito naman si pinakamaganda kong kaibigan, si Miss Wing, Miss Abril Kambal. Tamsak Dan. Maraming salamat mama. Malaki pa sir. 900 pa. Love Ma'am Roberos, joke lang yun, sabi niya. Malaki ba kulang mo? Malaki pa sir. 900 pa ako. Maraming salamat kay Ma'am Abrila, Miss Wing. Ayan, lagyan ko talaga ng jacket para Ayan na ma'am. Si Rodolfo pa rin, naras, Manila ba rin? Saan ka nga, Sir Rodolfo TV sir? Na lugar? Ayan ma'am. Ma'am Miss Abril ka ba? Tamsa kami yung premiere na ni Sir Rodolfo TV ma'am. Ayan po. Grabe si kuya, pinakamaganda. Oo naman ma'am, maganda ka naman talaga. Sige boss, Rodolfo TV, dikitan tayo, sabi ni Raymart. Jacket mo na, patamsak ako ng premiere, sabi ni Miss Wing Abril Kambal. May playlist ka ba? Kahit 10 hours play kita. Ay, mayroon sir. Pamili ko lang sir dyan, marami akong playlist. Mali yan pa? Ha? Mana? Rodolfo TV? Oo, ito. Malapit Church. Ay, sa Manila ka sir, pala sir. Hindi, nasa Gayday ko. Daghan na na. Puro sa Manila. Ito sir, inapalit ko ng kasama ko sir dito. Si Long Hair. Sir Rodolfo TV. Patamsak naman po ng premiere ko, please. Tamsakan po natin ang premiere ni Miss Wing. Miss Wing Channel. Pinakamaganda kong kaibigan. Toto, tamsakan mo toto yung premiere ni Miss Wing ni Miss Wing toto PTW po, sabi ni Miss Abril Kambal. Parang agad toto, sabi ni Nolimar Yocarisa. Tamsak Dan. Ayan, natamsakan ka na ni Ma'am Wing. Sir Rodolfo TV Dan tamsak at dikit Sir Rodolfo TV. Ayan sir, na dikitan natamsakan ka natin mga kasama dito sir. Pilipinas sir, legit po. Balikan ko po kayo later po para hindi malagas po. O yun. Sabi ni Sir Rodolfo TV antay-antay lang po kayo ng ng balik niya para hindi malagas ba. Hello boss, Markups, morning. Sabi ni Ma'am G. Macarayo. Ayan. Ma'am G. Macarayo na si Sir Rodolfo TV Ma'am G. Dikitan po natin para marami tayong kaibigan ba. Siya ay taga Pilipinas din. Taga Pilipinas din. Siya ay sa Pilipinas. Hi, Ma'am G. Sa Walker. Nandikit, sabi ni Miss Abril Kambal. Dan tamsak Miss Wing Channel sa primary mo, ma'am. Dan na raw si Toto Nolimar. Hello Nolimar, kamusta ka na? Ayan Toto. Kamusta ka na raw, sabi ni Ma'am Abril Kambal. Mamaya si Rodolfo, tamsakan din kita si Rodolfo Dito.
Para marami kang thumbs up. Mana? Subscribe sa ito. 26 hour December 20 ba to? Bukas pa no? Kung mawali, hagma sa alas 12. Bukas pa to sir yung ano mo sir, Rodolph TV. Isa pa man doon magpa... Hello, normal. Okay ra, Miss Wing channel, Bisan Lagas, WH. Miss Abel, all dikit. Oh, yan, sabi ni Sir, ano. Mark. Ayan, sir, na kita dito. Tamsakan na kita dito sa isa ko. Di kita din. Shout out din sa co-host mo dyan, sir. Play na kita ngayon, sir. Oy, maraming salamat talaga, sir. Rodolph TV, maraming salamat sa pagbasa mo, sir. At sa pagtulong mo, sir, sa pag-play mo sa akin, WH. Maraming salamat, sir. Babisitahin ko rin mamaya bahay mo, sir. Maka-play man lang ng harang mo kahit pa paano. Maraming salamat, sir, ha. The Alvis Family Daily Vlog. Sino to? Kopi-kopi. Kopi-kopi na si Kuano. Damsak Dan Host, maraming salamat sa pagpasok mo. The Alvis Family Daily Vlog. Maraming salamat ha. May jacket ka na po, mama. Pwede ka magbaba ng bahay mo. Ano yun? Babae ba to? Si Alvis Vlog. Netherlands. Watching from Netherlands. Wow! Maraming salamat sa pagpasok mo ha. Sa Netherlands ka pala. Hindi nga sila Toto, Ricky Idol. Ano Toto Nolimar? Salamat Nolimar dong, sabi ni Miss Abril Kambal. Host, out mo na ha. Play na kita now. Oy, maraming salamat talaga ma'am. R-Jobs and Vlogs. Maraming salamat ma'am. Bibis tayo mo mamaya. Bahay mo ma'am. R-Jobs and Vlogs. Maraming salamat po. Watching from Netherlands. Maraming salamat talaga sa pagpasok mo ha. The Alvis Family Daily Vlog. Magbaba po kayo ng bahay nyo, sir, para na madikitan po kayo ng ating mga kasama dito. Kambal ulit. Si, ano yan? Wing, Miss Wing. Miss Wing. Saan yun? Wala pa man eh. 2 days pa man niya. Tamsak lang, sapat na po. Sige ma'am Wing, tamsakan kita mo ng maraming maya. Uy, play kita ulit kuya. Ay, maraming salamat. Sino ba yung mo? Si Toto Nolimar o ako? Ma'am Wing. Tamsak lang, sapat na po. Salamat po, sabi ni Miss Wing. Miss Abril Kambal. Kapi-kapi tayo, malamig. Para sa lahat na muni, charot. Sabi ni R-Jobs Sport in Vlogs. Maraming salamat talaga, mama, sa pagpasok, ma'am. Nolimar ni Teresa. Wala una ko, ilisdags kay ubo pa ko. Ulit kita kuya, sabi ni Miss Wing. Sumuha nga sa Taiwan na siya ba din? Patangsak po, Patangsak po at padikit na din, sabi ni The Alvis Family Daily Vlog. Toto, taga Netherlands si The Alvis Family Daily Vlog. Toto, Ma'am Wing, tamsakan po natin. Taga Netherlands, malaking bigay doon, watch hour. Naka-play ka na host yung 11 videos sa playlist. Maraming salamat sir ha. Rodolph TV, maraming salamat sa pagpasok mo dito sir ha. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin, sir. Mamaya, ibisitahin ko rin bahay mo maya, sir. Dan tamsak sa premiere, Miss Wing, sabi ni Roberts. Ma'am Roberts, kanya tayo mo si The Alvis Family Daily Vlog, ma'am. Dikitan mo na, ma'am. Taga ano yan siya, taga Netherlands. Dikitan mo na, ma'am. Para makatulong din. Guys, paliwin niya. Miss Abril Kambal, ligita mamaya din doon, Nolimar. Wow, ayan to. Ikaw raman love Toto ni Miss Wing, ha? Hindi naman sa gano'n, Toto. Ayan, Toto. Tipli ka rin mamaya ni Ma'am Idol Miss Wing na maganda. Tipli ka rin mamaya. Si Ma'am Roberos, nag-love ko, Toto. Nag-love. The Alvis Family Daily Vlog host, dikit na kita, matagal na. Ma'am. Alam ko na magdikit na tayo eh. Bibisitahin ko mamaya bahay mo ulit, mama. Screenshot ko na para yung mga bago pumasok sa bahay ko. Para mapuntahan kita mamaya.
Noted na kayo dito sa akin, mga pumasok ngayon bago. Balikan ko kayo niya. Duha ning miro. Tapos ni Kuya Ricky, ikaw naman isang playlist. Wow, maraming salamat Miss Swing ha. So, sinasabi niyo Ayaw ito. maiwanan ba? Sa Jim Makaray, pabidyo-bidyo. Jobs Food and Vlogs ay pabidyo-bidyo rin. Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ko ha. Love baya na ako si Miss Swing. Toto, kay naka-host good sa iya sa ilis niya. Sa ilis niya. Laying now, bye muna host. Maraming salamat ma'am, Arjels Food and Vlogs. Division tayo na kita mamaya ma'am sa bahay mo ma'am. Si Christine na kuha na ba yung WH niya? Sabi ni ma'am, oh ma'am, mga siguro mga 5 days siguro, money na yan. Si ma'am Christine. Tara Pinoy TV, thumbs up dan. Oh, dito pa yung pinakagwapo mong kaibigan, si Sir Tara Pinoy. Bisaya din to. Sir Tara Pinoy, baba ka po ng bahay mo, Sir Tara Pinoy, para madikitan natin mga kasama dito. Siyempre, Norimar, ikaw sidekick ko sa LS, akyat kasunod ha. Yan, toto. No problem sir, tuloy-tuloy ka na lang sa host pag matapos play ulit. O sige sir, maraming salamat ha. Maraming salamat sir, Rodolph TV. Hello Miss Wings, guwapa, sabi ni G. Matrayo. Ma'am G, lablabin nyo na si Sir Rodolph TV oh. Matulungin po si Sir Rodolph TV. Lablabin nyo na. Miss Abril Kamal, G. Macarayo, ikaw si Christine. Oo, si Christine yan ma'am. Reverse kanyitit, tapusin ko muna, kape malamig na ha. Sige ma'am, pandikit namin yung mga bago natin pumasok dito. Ma'am Reverse, makakatulong yan sa WH natin. dikitan na ako mga bros. Kailan next LS mo Miss Wing? Sabi ni Nolimar, Nolimar, yes Miss Wing, sabi ni Ma'am G. Macarayo. Nag-play din ako sa iyo, wala lang resibo mga playlist mo. Sabi ni Ma'am Wing. Pumanaman ko dikit niya toto. Kay Rodolph Davis gito. Matulungin yun toto si Sir Rodolph TV. Dong Nolimar, wala sa ayos ang ilis ko pag naisipan ko lang. Thank you Miss Wing Lalabs, bawi na lang kasunod. Saglit lang, timpla ko kape. Ala, nagkaping isa, tapos ikaw timpla ka rin ng kape. Esperanza Pavilla, pabidyo-bidyo. Maraming salamat. Damog ka salamat ma'am, Esperanza Pavilla sa iyong mga pabidyo-bidyo. Dara ma'am, very appreciated much ma'am. Ma'am Esperanza Pavilla ma'am. Ito po ma'am si Sir Rodolph TV ma'am. Oh. Digitan po natin ma'am. Tungsakan po natin yung ano niya. Yung premiere, mag-iwan ka lang po ma'am ng tamang bakas para balikan ka rin niya po. Matulungin po ito ma'am si Sir Rodolph TV ma'am. Ma'am Esperanza Pavilla ma'am. Ito, digitan mo to. Sir Rodolph TV. Itis anak Miss Wing kay Musaka ko. Ayun ma'am, yung itis ka daw. The Alvis Family Daily Vlog ay pabidyo-bidyo. At saka yung Nolimar, natamsa naman totoo yung kay The Alvis Family Daily Vlog to. Na Netherlands sa toto. Digitan mo na to para may kaibigan tayong taga Netherlands. Malaki rin WH din toto. Bigay. Ito toto, sa taas toto yung balay niya toto. Ma'am Alvis, the Alvis Family Daily Vlog, baba ka ulit ng ma'am. Baba mo ulit yung bahay mo para madikitan ko ng ating mga kasama dito. Si Nolimar Yaparisa. Kailang oras na ba ako? Isang oras pa lang. Maraming salamat mga kaibigan ko sa pagpasok niya. Very appreciated mas. The Alvis Family Daily Vlog ma'am, baba ko ulit ma'am ng bahay mo ma'am. Boss, tambay lang ako dito eh. Sige sir Remart, may trabaho ko yata yan sir. Maraming salamat sir sa patambay-tambay mo dyan ha. By trabaho pa po, pro break lang.
Oy, sige, maraming salamat Ma'am Dili Vlog ha. Bibisitahin mo mamaya ma'am yung bahay mo mama. Maraming salamat sa pagpasok mo sa akin ha. Dan dikit atam sa katharang ma'am The Alvis. Ayan, totoo. Punta ka sa akin Nos, tumutulong ako sa WH. Okay, ayan, totoo. Abay talaga to si The Alvis Family Dili Vlog ko to. Oh. Punta ka sa akin Nos, tumutulong ko ng WH. Sige ma'am, noted ka na po dito sa akin ma'am. Pupuntahan kita mamaya ma'am. Bibisitahin kita mamaya. Dan thumbs up kay Sir Rodolph at kalimbang na rin sa mansion niya. Ayan. Ma'am Roberos, si ano pa Ma'am Roberos? Oh? The Alvis Family Daily Vlog, Ma'am. Oh. Ayan. Nandun yung ano niya sa taas, Ma'am. Oh. I-scroll mo lang down. Nandyan yung ano niya, link niya sa taas. Marami na akong napamuni. Wow, ayan. Maraming salamat, Ma'am Daily Vlog. Bumisa tayo nga mamaya si The Alvis Family Daily Vlog. Marami nang napamuni. Tulong lang ako. Maraming salamat, ma'am. Ay, tinong mabalik kung babae. Tinong mo to. Si? The Alvis. Nagbaba siya? Ito. Nagbaba siya, te? Tinong mo taas. Rodolph naman ito. Para tulong konting WH. Maraming salamat lalo sa Pinas. Ano ang siya advertisement? Nagtalastas siya, no? Tinignan ko yung link mo, ma'am. Talastas ko na po pala, eh, oh. Si ma'am, ay, The Alvis Family Vlog. Pelikula. Saan siya kayong blandi? Ako sa ulit. Salida. Salida na. Ang nawag siya, no? Siya nanggaping? Babae pala to si ma'am. Oo. Siya nanggaping? Ito. Maraming salamat, ma'am The Alvis, ha. Bata ko lagi. Maraming salamat sa pagpasok mo, ha. Puntang kita mamaya. Marami na akong napamuni. Tulong lang ako. Di off ako boss. Nood ako movie pero tumatambay ako dito. Maraming salamat sir, ha. Kahit DM niyo po. Lalo na sa Pinas. Maraming salamat ma'am The Alvis Family Daily Vlog, ha. Para tulong konting na bilis mo. Pinas. Saan ka sa Pinas ma'am The Alvis Family Daily Vlog, ma'am? Dito lang host. Maraming salamat Sir Rolop TV, ha. Baka tambay mo dyan. The Alvis Daily Family Vlog. Busy kita habang trabaho. Yan. Maraming salamat talaga. Matulungin talaga ito si ma'am The Alvis Family Daily Vlog. Para sa WS mo. Maraming salamat po. OTW po kay ma'am The Alvis Family Daily Vlog. Dikitan mo po yan na ma'am Roberos ng dikit na dikit. Kasi matulungin yan si The Alvis Family Daily Vlog. May harang na po yan, ha. Huwag nyo lang skip yung harang niya, mga kaibigan ko, ha. Waray po ako. Wow, waray. Samar. Ingat po kayo sa work nyo, mama. Sa The Alvis Family Daily Vlog. Ingat po kayo sa sa work nyo. Wow, grabe pala si ma'am. Tagal na pala. Saan siya ba di? Siya Netherlands. siya na naging paki. Big time ka na pala, ma'am. Kasi 20 years ka na, ma'am. 20 years ka sa Netherlands. Ang laki ng ano mo. Naipon mong money. Rodolph TV, Raymart 2.0 noted sa iyo po, sabi ni Rodolph TV. Maraming salamat talaga sa pagpasok mo, ha. The Alvis Family Daily Vlog, mama. Maraming salamat po. Ha? Kailangan balik, may laman na? Bisitahin mo bahay mo mamaya, mama. Actually, nabisita ko na pero mamaya ulit pag para maganda. Focus. Tapos na. Ha? Tapos na. Diyan kita muna. Hindi kita nga dito lang kasama ko kaso hindi naman tayo nag-BBG. Support lang ito. Nag-YT. Sa mga pa-BG-BG sa mga kaibigan ko, maraming salamat, ha. Sa mga bagong pumasok ngayon sa ilis ko. Maraming salamat talaga. Tulungan niyo ako tulungan niyo ako. Salamat. Wow, miss ko na mo ba?
Sa inyo, Ari, Cebu. ari kong bukuan sa una, trabaho ko sa NINR sa una, permi ko diri na diri ang kuan usa na mo ka kanang shipping company ba. Hmm. At bang ani ko ano Mandani hotel man eh. Ano sa at ba? Yeah. Aw pa quiz hotel kari Mandani. Kana mga building anak ko permi kada adlaw. Hmm. Ano mo suluyan da, nagkani ko pungko daw ba. Pungko. John Dikit po, the Alves family dito po ako balikan please, sabi ni Ma'am Miss Abril Kambal, aka Miss Swing Channel. Nabalikan ka po niyan Ma'am Abril Kambal ni Miss ni Ma'am the Alves family daily vlog. Alvin Magondayaw ay nandito pa rin sa PBGBG. Maraming salamat boss Alvin. Ang ginagawa mo dyan, Boss Alvin, lulo ka oh. Ayan. Ayan, dana kay Ma'am. Ano ba't nawala yung kinument ko nung una? Saan ba? Wala kang comment Kuan siguro anang basto siguro. Ma'am Roberos, Tangkap. kanyite pa BGBG. Kuya, ano saglit lang. Sige ma'am, Miss Kapel. Ma'am, no problem ma'am. Ha? Miss Wing Wing. naman No problem ah. Sa mga busy po, pwede po tayo magtrabaho. Sa mga natutulog, sa mga nanantok, pwede tayo matulog, mga kaibigan. Kaya inaan po, pwede na kayong kumain. Sa nagugutom, pwede na kayong kumain. Sa mga gustong maligo, gusto nang maligo. Di ba ba rin? Sabay tayo ba rin para hindi malamig ba? Idol Toto Ricky. Idol mo ko Toto? Bakit? Grabe ka na. Idol. Si idol mo pala ikaw. Tapos Toto Ricky. Hindi ikaw. Toto, itong idol mo. Mauli na yan sa Cebu. Ito mga idol. Kuya, Kung saan wala naman ako, ba't wala dyan ako? Nalimutan ko sa plak. Hindi mo yun nasin. Sinjan. Ha? Nasinjan, nandiyan siguro. Wala nga, hindi ka makita. Yun lang ang makita. Isa lang. Sana all money na idol. Hindi, nasa kanya ba di? Ha? Nasa iya. Kanya lang yun eh. Sa kanya lang siguro. Basta mong ikuan ba? Uli bilang ba? Sana all Toto. Malapit ang money Toto. Tayong lang na ulit Toto. Siya mamaya mo? Tayong nauna na gano'n, Hindi pala wait, pwede. tayo pa ulit na huli. Wag siya ng Ilocano dyan mag-comment. Hindi Ha? pala pwede. Pwede ah. Hindi pwede ba din? Hindi ka mabati ni mo basa ba din? Iyo sabi, iulit mo raw. Wala kasi sa dictionary yung ano niya eh, language. Alis na tayo? Ikaw man ni Bati, hapit na. Kailan tayong oras lang, wala. Gawin ko kailan oras. Hapit na. Ano lang, 30 43 minutes. 30 minutes lang, tama na. Sa oras ko hati lang. Nauna Whitey, naulihin muni. Kaya natuto eh. Nauna tayo nag-Whitey, tapos tayo nauli. Ng klase. Mamumuni rin dahil yung Toto, ano? Marami tayong mga kaibigan tumutulong, oh. Gusto mong bukas ikaw naman ng Whitey Toto eh, sa dito, ganitong oras eh. Daya ni Whitey ha. Si Toto, basta may kwarta, oh. Matali ka mo muna eh, basta may kwarta. Toto, mga ano lang Toto, mga 11 minutes Toto. Isang oras kalahati lang ko, may puntahan kami Toto. Pobre man ko Toto. Ikaw pobre? Hindi ko magpati, sabi ni Dags. Dato ka dito sa inyo ha. 10 minutes lang. Ay, 11 minutes ako mga kaibigan na kami magpaalam na kasi may pupuntahan kami. Rodog TV, PBGBG. Maraming salamat sir ha. Rodog TV sa pagpasok mo sir ha. Why man ako pambakal damo da bulis Toto. Mayroon yan, ikaw pa. Ano ka na 1.5 na lang Toto. Mamuni ka ng Toto sa 1.5 eh.
Maka muna ano pa nga siguro ako to. Si Mama ano, mauna pa yun sa atin si ano yun? Si Tintin and Cams Vlog. Mauna pa sa atin yung Toto. 1.7 na lang kulang na ako Toto. O yan. Pag may 1.5 ka, pamuni ka na niyan. Unahan pa tayo ni Tintin and Cams Vlog Toto. Unahan pa tayo sa ano, sa banana. Minutes na saan doon pa rin pupunta? Ang katong nituan. Asa ba sasama pa ako Ano doon? na sa dagjacket? Asa ba sasama pa ako doon ba di? Ang gawin mo doon? Ako nga, pinasama ko. Wala din akong gagawin. Bili na lang ako luya. Wala na ako luya. Ang akong ipag-graduate na banana Toto, muni na. Sino yung pag-graduate na Toto ay? Maraming salamat Sir Rodolph Chibia sa nandito ko pa rin sir. Maraming salamat sir. Appreciated man sir. Bisita rin ako sa bahay mo, sir, mamaya, sir. Si Mang Kirsten Toto. Alvin, maganda yaw. Kain na tayo ng balatong. Balatong. Ng balatong otong. Balatong. Si Boss Alvin Magundayaw ay masarap magluto. Katong bagong ikaw nila ni kuan katong kasi nga to, si katong Kams ba? Kinsa to? Tintin ang gams vlog. Kams katong pulos na lang dito. Daw to sa mga. Para sa inyo. Kapupoy, Papasong TV, shout out host. Pagbisita, dikit, dan, tamsakos. Ito, Kapupoy, Papasong TV. Ayan sir, may jacket ka na sir. Magbaba ka ng bahay mo sir para madikitan natin mga kasama dito. Alvin Magundayaw, Munggo Palahi. Munggos. Munggos din. Ayan po si Kapupoy, Papason TV. Shout out host, pabihita dikit dan, tamsak host. Pwede ka nang baba ng bahay mo, Kapupoy, Papason TV. Para madikitan natin mga kasama dito ng mga gwapo at gwapa. To malipay naman ko na akong kapag-graduate sa 1K na banana, muli na siya. Ayos lang ito to Masunod din tayo nito to. Kapupoy ba? Kinsang sa bali. Bago lang yung pasok eh. Kapupoy, Papason TV. Sige, baba ka ng bahay mo. Kapupoy, Papason TV. Kay madikitan nga. Paspason. Bisaya, nasa bali ako? Paspason man. Papason? Paspason. Dalion ba? Papason pala. Paspason TV. Bisaya, di ba yan? Tagal muna ako kilala sir. Matagal na tayo, alam mo matagal na tayo nagdikitan, pero bago ko lang na ano dito sa ano ko na ligaw sa LS ko ba sir. Baba ka na ng bahay mo sir. Kapupoy, Paspasong TV. Para madikitan natin mga kasama dito. Ito pa din si Toto Nolimar, sino ba yan? Si Christine Mga Reyes. pa-BG ko mga kasama, nandiyan na naghahantay lang yan ng ano, Si Rubiros nagpa-YouTube lang. banana. Kung sa kagitan daw. Ano siya ng X. YouTube lang. Hindi kita daw. Nadikitan ko na si Sir Rodolph, nilagyan ko na ng rugby para di malagas. Ayan pala eh. Ayan Ma'am Rubiros, kanyiti si Kapupoy, Paspason TV. Ano siguro yung rugby eh. Baba ka ng bahay mo, Sir Kapupoy, Paspason TV para madikitan ka ni Ma'am Rubiros. May yung kanyang pandikit, rugby daw. Rugby. Para di malagas. Saka si Ma'am Christine Macarayo, nandiyan lang silang dalawa, nagbantay lang yan ng ano. Aswangin ba? Noted ma'am, sabi ni Rodolph TV. Ayan Ma'am Rubiros noted daw, sabi ni Sir Rodolph TV. Mabait po ito si Sir Rodolph TV po. Makatulong po ito sa atin. Meron daw timid. Asan na siya nagkanon ba di? Bis. Manila. Manila. Dags, dato sa mga ninja. Andito pa rin pala to. Si Dags mo to.
6 minutes lang mga kaibigan nang tayo magpaalam ha. Kasi may emergency yung puntahan. Yun naman sakto sa 2 oras. Maraming salamat Sir Rodolph TV sa pagpasok sa Rodolph TV ha. Maraming salamat. Saan si Kapupoy Paspason? Asan? Okay, OTW kay Sir Kapupoy. Ayan si Ron, may nanuwal ka na ni Ma'am Roberos Cañete, sir. Magaling to mag-manual si Ma'am Roberos eh. Sa ilang na manual, no? Manual. Hindi ayaw ng automatic, gusto niya manual. Ah! Ganda talaga pa manual kasi makaahon ka sa paahon ba? Hindi ka tulad ng automatic. Makaahon man pero hirap na hirap. Pangit yung automatic, walang challenge. Diretsuhan. Walang kambyo-kambyo. Itong manual ba para Rodolph TV, sir, pwede padikit din kay Kapopoy. Akin yan saging na lang kasi kulang yan, sir. Oy, sir, balik po. Sir, pwede dikitan din kay Kapopoy. Akin yan saging na lang kulang. Ano yun, sir? May isa ka pang account, sir? Rodolph TV? kamarin ba rin? Gawal na yung ba rin? Okay. Sige, sir. Ay, isa yun pala to. Oo. Ayan, Ma'am Roberos. Si Rodolph din ako. Oo. Ayan pala. Kala ko. Sige, sir. Dikitan ko tama nga, sir. 3 tong ano ko. Dikitan ko yung ano mo. Teka lang. 3 tong dikit ko sa'yo maya. Ano naman to, sir eh. Mga legit naman to eh. Sir Ricky Pugi, thumbs up. Ay, Sir Tom Harris, my idol, Pugi. Sir Tom Harris is Pugi from Australia. Ikaduha ako ni mo, Sir Tom. Katong Bisaya ba? Si Rodolph din ako. Maraming salamat, Sir Kapopoy Paspason TV kay Sir Rodolph din pala to. Sir, sige. Dikitan ko yung mga sir. 3 yung didikit ko sa'yo, sir. Puro legit naman to ano ko eh. Okay, boss. Automatic mga cars. Manual ko sa Ninja kasi itong gamit ko isa sa CPU. Walang masas ninja. Toto, BG muna magluto. Magluto ko. Ayan, Toto. Dikitan mo yung Kapopoy Papasong Toto. Para makadagdag sa banana natin. Banana na lang ko lang kasi nito. Sir, buo na WS nito. Oh, galing ah. Galing mo, Sir Rodolph TV ah. 2 yung ano mo. Ayos ah. BG na ko host, mag-work na ko, sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Maraming salamat Ma'am Roberos Cañete ha. Sige ma'am. Maraming salamat sa pagpasok mo. Sure, balik po mga kapatid after ng LS. Dikitan ko yun, dikitan ko rin yun mga sir. Kapupoy mo. Banana na lang pala kulang niya. Maya na ibang banana, indikit kay Sir Kapupoy, work na muna, nakatambay lang city. Ayan, sabi ni Ma'am Roberts Cañete. Matulungin talaga to si Ma'am Roberts Cañete. So, ito si Ma'am Roberts Cañete, Sir Rodolph, ano pa rin bahay nito eh, maliit pa. Grade 2 pa yata to. Bungalow pa. Sir Tom Harris, where are you now, sir? What are you doing here? What are you doing there? Ano mo naman English ah? Hirap.
1 minute lang mga kaibigan at ako'y magpaalam na, Sir Rodolph TV. Maraming salamat, Sir. 1 minute na lang, Sir, at ako'y mag-end na, Sir. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko, Ma'am Roberts Cañete. Toto Mario Crisato, mag-end na ko to, Raymart. Maraming salamat, Sir. Boss Raymart from USA, Dato. Sa USA. Sir Tom Harris, thank you sa pagpasok. Mabay pagso dito, Maris. Babay na. Kay Ma'am Christine Macarayo, maraming salamat sa pumasok. Kay Boss Alvin Magundayo, maraming salamat. Kay Boss Marcos, maraming salamat sa pagpasok sa ilis ko dito sa katabi ko. Ay na pa ba? The Alvis Family Daily Vlog, maraming salamat sa pagpasok, ma'am. Kay Miss Wing Channel, maraming salamat, Sir Rodolph TV, maraming salamat, sir. Ano may nag-diferensya na yung oras sa Pansa? Australia o sa Dili? Kay Esperanza sa Pamilya, maraming salamat, ma'am. Ang Australia at Pilipinas, paano ko nag-oras no? Hapon pa man sila. Maraming salamat sa lahat ng pumasok sa ilis ko. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan, Sabi ni... Ano ba? Sir, balik maya na ibang... okay, ma'am, noted po. Bakas lang kayo. Kapalit ba yan? Just relax. It is Saturday afternoon. Okay, sir. Ano na pala yung oras? Salamat, sir. God bless, sir. Ayun, hindi ko Maybe alam din, no? go roaming around in the city later. Okay, sir. Tomaris. Amping dia, Sir Tomaris. Sa Australia, sir. God bless, boss. Salamat din, sir. Tulungan kita sa WS, boss. Maraming salamat, Sir Rodolph TV, sir. Raymart, boss Raymart, dato ka sa USA. Maraming salamat, sir, Bye-bye po mga kaibigan ko sa mga nagbabidyo-bidyo. Maraming salamat sa inyo. God bless po sa atin lahat.